Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Lumipas na ang halos isang taon ng pandemyang ating kinakaharap dulot ng COVID-19. Ngunit walang nakatinag at nakapigil sa mga batang Pilipino upang lalong linangin at paigtingin ang kanilang kaalamang mental, physical at emotional na aspeto. Dahil sa paniniwalang ang edukasyon ang susi sa ating mga tagumpay. Nang dahil sa paniniwalang ito, sama-samang naghanda, nagkaisa sa isang adikhain, hinarap at tinugunan ng mga pinuno ng kagawaran ng edukasyon, kasama ang ating paaralan sa pangunguna ng ating punong guro, mga dalugpuro, mga guro at mga magulang, ang mga hamon ng bagong normal na pamamaraan ng pagkakatuto ngayong panuroang taon. Bilang patunay at bunga ng sakripisyo, tiwala at pakikiisa ng bawat isa, hinahandog ng paaralang Pedro Pelaez ang ika-43 na pagtatapos ng taong panuroang 2020-2021 na may temang Kalidad ng Edukasyon, patatagin sa gitna ng pandemya. Ngayon, tunghayan natin ang mga batang magsisipagtapos. Mula sa pangkat resilience sa pangunguna ng inyo pong abang lingkod, Ginoong Jason F. Makabanting. Mula naman sa pangkat responsible sa pangunguna ng kanilang gurong tagapayo, Ginoong Michael Jerome R. Alarcon. At mula naman sa pangkat reverence sa pangunguna ng kanilang gurong tagapayo, Ginoong Ernie John C. Nalas. Sa tagpong ito, tunghayan natin ang mga guro sa iba't ibang baitang kasama ang kanilang mga dalugturo. Mula sa kinder, Binibining Rina E. Suva, Gurong Tagapangulo. Kasama si Binibining Carla F. Medina. Mula sa baitang isa, Ginang Maria Asteria Agustina C. Kiray, Gurong Tagapangulo. Kasama sina Ginang Johnny J. Alfaro.
at Ginang Susan Fe H. Ako. Mula naman sa baitang dalawa, sa pangunguna ng kanilang gurong tagapangulo, Ginang Mayan M. Nalas. Kasama sina Ginang Cynthia R. Ferrer. At Ginang Charito U. Amatosa. Mga guro mula sa baitang tatlo, Ginang Vivian P. Istares, Daluguro Isa, kasama sina Ginang Maria Eva S. Pascual, gurong tagapangulo. Kasama sina Ginang Cheryl L. Visaya, at Ginang Mary Grace J. Bersoto. Mula naman sa baitang apat, Ginang Jocelyn M. Makabanting, Daluguro Isa. Kasama si Ginang Mona Lisa N. Aspili, Daluguro Isa. Binibining Geraldine T. Tauon, Tagapangulo. Ginang Berna S. Paundo, at Binibini Aileen B. Castillo. Ang mga guro mula sa baitang lima, sa pangunguna ng kanilang daluguro dalawa, Ginang Ruby G. Garado, Binibining Emmeline S. Gonzales, gurong tagapangulo. Kasama sina Binibining Ana Beatriz R. Ablay, at Ginang Maria Eleanor A. Alarcon. Mga iba pang guro mula sa baitang anim, Binibining Christine P. Abiera, Daluguro Isa. At Ginang Renaline S. Gubalio. Ang mga guro na may natatanging tungkulin. Sa pangunguna ng kanilang gurong tagapangulo,
Binibining Marlies V. Robin. Kasama sina Ginang Nonalyn C. Espere, Ginang Emmeline A. Villas, Ginang Edita F. Aso, Ginang Glenda G. Fresco, at Ginang Irene M. Kayaw. Tunghayan naman natin ang pagpasok ng ating punong guro, Dr. Antonio C. Lagundi, kasama ang ating pandistritong tagamasid, Ginang Arlene S. Gatpo, at ang ating pinakamamahal na katuwang na tagapamanihala ng Paaralang Pansangay ng Lungsod ng Maynila, Dr. Melody P. Cruz. Ang lahat ay inaanyayahang magbigay-pugay sa ating watawat sa pamamagitan ng pagkanta ng pambansang awit ng Pilipinas, ang Lupang Hinirang, na susundan ng panalangin sa pangunguna ni Jara Dominic R. Maniquis, batang magsisipagtapos mula sa Baitang Responsible. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiging helas ng sinakalan, alam ng puso sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit kong pagaw, ay ginatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang lang watawat mo'y tagumpay na nag-iingin, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magtitingin, luman ang araw ng walhagin pagsinta, buhay langit sa piling ko, aming higaya na pagkay mga amin, at mamatay ng dahil sa'yo. Panginoon, kami nagpupugay at nagpupuri sa inyong kabutihan at pagpapala sa amin. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa aming mga nagawang mga kasalanan. Nagpapasalamat kami sa iyo sa patuloy mong pag-iingat at pagpapalakas sa amin. Sa kabila ng problema ang aming kinakaharap at hinaharap araw-araw. Lalo na po sa bagong pamamaraan at pagkatuto ngayong panoroang taon. Maraming salamat po sa biyaya ng karunungan. Maraming salamat sa matatag na kalooban ng iyong pinagloob para magpursige at magsinikap kami alang-alang sa aming mga pangarap. Kasama ang aming mga mahuhusay at magagaling na mga guro at mga dakilang mga magulang. Maraming salamat po sa regalo ng buhay at kalakasang aming natatanggap mula sa iyo araw-araw. Pagpalain mo nawa ang lahat ng mga tagapagtaguyod ng karunungan, gayon din ang mga tagatuklas na lunas para sa krisis na ito. Pagalingin niyo po ang mga may sakit at buong sanlibutan.
Gabayan at akalin niyo po kami upang manatili kami sa inyong wagas na pagmamahal at ilayo sa anumang tukso at kapahamukan. Ang lahat ng ito ay aming sinasamo sa makapangyarihang pangalan ni Jesus na aming Panginoon, ngayon at magpakailanman. Amen. Ngayon naman, tungayan natin ang pagpapakilala ng mga magsisipagtapos sa pangunguna ng ating magaling at masipag na punong guro, Dr. Antonio C. Lagundi, na pagtitibayin sa bisa na iginawad ng kagawaran ng edukasyon sa kanya, ang ating kagalang-galang at butihing tagapamanihala ng mga paaralang pansangay ng lungsod ng Maynila, Dr. Maria Magdalena M. Lim, Seso 5. Sa atin pong iginagalang at pinagtititagan ng pansangay na tagapamanihala ng paaralang panglusod, lungsod ng Maynila, Dr. Maria Magdalena M. Lim, katuwang ng tagapamanihala ng paaralang panglusod, Dr. Melody T. Cruz, tagapamasin Pampurok, Ginang Arlene S. Gatpo, sa ating mga magulang na nanonood sa ating virtual na pagtatapos sa panuruang 2020-2021. Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ikinagagalak ko pong ikinakikilala ang 59 na batang lalaki at 64 na batang babae na may kabuuang 123 mga batang magsipagtapos ngayong panuruang taon 2020-2021. Kasiya-siya nilang natupad ang lahat ng kinakailangan ng pagtatapos na itinakda ng kagawaran ng edukasyon para sa lahat na pampublikong paaralan ng Republika ng Pilipinas para sa kurikulum pang-elementarya. Hinihingi ko po sa araw na ito ang pagpapatunay at pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng kalihim ng kagawaran ng edukasyon bilang tagapamanihalang pangsangay ng mga paaralang pangdibisyon ng lungsod ng Maynila at sa pagpapatunay ng inyong punong guro, nakasiyasiya ninyong natupad ang mga kinakailangan sa kurikulum na pang-elementarya na itinakda ng kagawaran ng edukasyon, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos ngayong panuruang taong 2020-2021. Binabati ko kayong lahat. At ngayon, ating tunghayan ang pinaka-inaabangan at pinakatampok na bahagi ng ating virtual na palatuntunan, ang paggawad ng mga katibayan ng mga nagsitapos at medalya ng karangalan sa mga natatanging mag-aaral. Pangkat Resilience. Mga lalaki. Andro L. Andrade. Don Enrico A. Bio. Charles Yuri C. Bundok. Michael A. Butula. Jorus F. Cruz. May karangalan. Christian B. Dahili. May karangalan. Joe Gabriel A. De La Cruz. Edward
B. Inakay. James Warren R. Grappy. Rainier Michael F. Julian. May karangalan. Daniel E. Malagenio. Chris Lawrence D. Malana. Lawrence Christian A. Panlake. May karangalan. Lil Jared D. Rakepo. Kyle Dominic D. Salas. May karangalan. David M. Salinas. John Dexter Tuazon. Carl Abraham M. Vertusio. May karangalan. Mga babae, Crystal Ann D. Almario. May karangalan. Jamelica Keith Marley D. Batak. May karangalan. Angeline Ann E. Bautista. May karangalan. Cherilyn L. Kabaluan. Zanelli Nicole B. Kasuple. May karangalan. Anika Mallory S. Espinol. Karina Gabriel V. Fogoso. Zenitchel Berenice R. Gayak. Lalaine Kimberly D. Lapid. Riza D. Laurenciana. Philiros G. Ligutan. Siren Chloe B. Montes. Denshil Joyce B. Natabio. Nizel Hart H. Natividad. May karangalan.
Charlene Chen B. Navarro, Princess B. Palomaria, Arian M. Parinia, Merveline Nicole D. Peñaflor, Francesca L. Rivera, Graylene Salauna, Charlene L. San Juan, Denise Sofia E. Segeri, may karangalan, at Lauren Gale C. C. Pangkat responsible. Mga lalaki: Sebastian Aaron S. Almirans, Sian Paul Simon D. Aruzal, Jared S. Cruz, Rain O. de la Cruz, Cyril Joshua T. de Los Angeles, James Miguel D. Fabia, may karangalan, John Rainel D. Fadriquela, Joshua A. Fernandez, Mark Justin F. Franco, may karangalan, Ryzen D. Garcia, James Carl A. Guerrero, John Carl F. Ias, Billy Joe Jr. C. Kamantige, Wilfred A. Laksamana, John Leonard Napoles,
Prince Adrian Padayuman, James Carl C. Sauren, John Paul B. Senen, Ian Chester B. C. Mark Vincent C. Yap, mga babae: Althea Ann R. Amlo, Maria Charis Alexia C. Arimado, Eliza Kit R. Bahar, Kit Justin G. Carlos, Sherilyn P. Dominguez, may karangalan, Mary Adelaide P. Estabilo, Francesca May P. Estrella, Charmaine P. Fabrica, Donna Joan G. Magada, Christine Abigail B. Malana, Jara Dominic R. Manikis, may karangalan, Ayesha Kylie S. Manlig, Mary Joyce Ann C. Pamero, Jasmine P. Paraton, Hailey Chanel G. Kimuyo, Andrea Jamie M. So, Jovelyn M. Sugi, Maria Charisians O. Tagoy, Chrissy Charis P. Tamayo, at si Chrislane Joy D. Toledo.
pangkat reverence, mga lalaki. Cesar Rian M. Abara. Prince Luke J. Antonio. Ion Kio M. Balcueva, may karangalan. Eljon C. Ericilia. James Andrew S. Franco. Chloe M. Galera. John Ray E. Gatchalian. Mark Louis A. Manuel. Joshua M. Marcelo. John Paul C. Martin. John Kennedy S. Miguel. Alexis Nathan Miras. Javen C. Narido. Gian Kirby M. Natabio. Ryan Nelias. Alren Carl M. Nicolas. Jairus Nathan L. Pamaral. Rangel C. Salcedo. Nathan Angelo Sarandon. CJ Yael M. Solar, may karangalan. Jamir Steven J. Tabilin. Mga babae. Gail Victoria C. Barroso. Samantha Nicole Bayani. Mary Roslyn G. Benitez, may karangalan.
Lorraine T. Bernardino, Kim Gabriel L. Cortez, Janelle Von C. De Leon, Angel Nishka P. Dosado, may karangalan. Christy C. Lorraine T. Garay, Sabrina Viel A. Jerez, Irish Nicole Ligaspino, Ace Vel H. Lumbao, Hazel G. Manabat, Shaina May B. Manuel, Shaina Rain P. Modales, Nika Rolaine D. Nebla, Leia Monique D. Raquepo, Kiara D. D. Salas, may karangalan. Madeline B. Secreto, Juliana Lorraine T. Segundo, Naira O. Soriano, Charis Jane M. Villarta, Mula sa pamunuan ng ating pinakamamahal na paaralang Pedro Pelaez, isang mainit at maligayang pabati sa inyong lahat mga batang nagsipagtapos. Ngayon naman, ating pakinggan, pakatandaan at isabuhay ang mensahe mula sa ating kagalang-galang at minamahal na kalihim ng edukasyon, Yosek Leonor M. Magtoles Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices
whose reminders and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically
without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines.
And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Manatili tayong makinig ng mabuti, ating isaisip at isapuso ang mga sumusunod na mensahe mula sa ating mga butihing kinauukulan upang kapupulutan natin ng aral at titingilaing inspirasyon. Mula sa DepEd NCR Regional Director, ating pakinggan ang mensahe
ni Dr. Wilfredo E. Cabral. Mula naman sa ating minamahal na lungsod ng Maynila, ating pakinggan ang ating masipag at kagalang-galang na alkalde, Francisco Isko Moreno Dumagoso. At the onset, I'd like to greet and give you that warmest congratulations for surpassing the pan-academic year. To the parents, the proud ones, for being able to send their children at this stage, let us give ourselves a tap and say to ourselves, congratulations. Under such volatile, uncertain, complex, ambiguous, and disruptive circumstances, several unexpected silver linings have emerged in the basic education realm. Many of our aspirations at first seemed impossible, with all the doubts and apprehensions that made them seem really improbable. But when we summon the will, they now become our reality. Your forgiveness graduates brought this momentous event into our current reality. Amidst this ongoing onslaught of COVID-19 pandemic that put enormous pressure in your part to adapt to the new learning norm, you never crumble, nor simply fold up. Your fervidness to learn carried this big day, the graduation ceremonies. With that, I warmly congratulate you all graduates. We, your DepEd Prime NCR family, share with your heartfelt joy as you celebrate your phenomenal educational accomplishment. Although there have been many concerns and frustrations on the drastic change in schools posed by pandemic, the upside is we have shown the light on how we can uniquely do our part to survive with the mantra, education must continue. And now we reach this far significantly and memorably, celebrating your accomplishment. Friends, ladies and gentlemen, with the virtual conduct of the end of school year ceremonies, we must realize that the crux of life is all about preparing our graduates to the next big step in their lives, full of hope and courage. This COVID-19 catastrophe will eventually settle down. The corona coaster will sooner or later stop. And in due course, the Coronamageddon will be the thing of the past. By then, you graduates and will be the driving force to forge a post-pandemic future. In no doubt that you have persevered the learning challenges and made this far. You are the ones who will open up a new era. In no time, your generation will be our country's post-pandemic future and beyond. The theme of this year's end of school rites is strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Resonated the collective effort of our teachers, parents, school communities, local government units, partners in both public and private sectors, and other various organizations to ensure that quality basic education continue despite the challenges posed by the pandemic. To one and all who gallantly helped and made learning from home in varied modalities possible, we thank you. To all the graduates, let us look forward
and ensure that you will be let us look forward and ensure that you will be the frontliners to change this nation, to change our country to a better one with the needed characteristics, with the needed attributes for the future. Congratulations and thank you very much. Nais ko pong batiin ang bawat mag-aaral mula sa elementary at senior high sa inyong commencement rites today. Virtual man ang ating gagawin na year-end rites, pagbati pa rin sa bawat mag-aaral na nagpatuloy na nagsisikap para sa kanilang pangarap, para sa kanilang sarili at para sa kanilang pamilya at mahal sa buhay. Nais ko rin pong batiin at pasalamatan ang mga magulang at guardians na katuwang ng ating mga estudyante upang sila'y makatapos o mairaos ang pag-aaral. Isang pagsaludo naman sa mga guro, staff, administrators, at stakeholders. Hindi po natin may tatanggi na ang nakaraang taon hanggang ngayon sa kasalukuyan ay sinusubok pa rin tayo ng pandemyang ito. Ngunit maraming salamat po sa inyong mga inisyatibo mula sa pagpaplano at paghahanda para sa ating new normal pagdating sa pagtuturo sa ating mga mag-aaral. Tunay po na hindi madali ang paghahanda sa panibagong paraan ng pag-aaral ng mga estudyante. Lalo na sa mga guro, alam kong marami kayong adjustments. Maraming mga bagong kailangang aralin para sa new normal. Ngunit, kahit tayo ay sinusubok, mahalaga na patuloy na mapagtibay ang kalidad ng edukasyon. Sa panahon ngayon, kailangan po nating isapuso at isaisip ang mga katagang no student left behind. Sa ating mga estudyante, tiyak na darating ang malaking pagbabago sa inyong buhay. Dasal at hiling ko sa inyong lahat na pagbutihin pa ninyo ang inyong pag-aaral. Mahalin ang ating kapwa, lalo na ang ating mga magulang at nakatatanda sa atin. Respetuhin ang bawat isa at higit sa lahat, laging manalig at magtiwala sa Diyos. Muli, maligayang bati sa bawat isa sa inyo, mag-aaral sa elementarya at senior high, sa inyong pagtatapos. Mabuhay kayong lahat. Pagpalain nawa kayo ng buong may kapal. Congratulations. Manila, God first. Sa bahaging ito, ating pakinggan ang mensahe ng pagtatapos na ipababatid sa atin ni Nizel Hart H. Natividad, batang nagtapos na may karangalan. Nakamamahal na punong guro, Dr. Antonio Silagondi, sa ating masigasig na pampurok na tagamasid, ginang Arlen S. Gatpo. Sa ating mga masisipag at dakilang mga guro, sa mga mapagkalinga at magigitam ng mga magulang, at sa mga kapwa ko magsisipagtapos, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang malaking hamon sa ating lahat para tugunan at malampasan ang mga pagsubok na hatid ng COVID-19, lalo na sa pagpapatuloy ng pagbabahagi ng kalidad na edukasyon. Ang paralang Pedro Pelaez ay hindi nagpatinag at sumuko para ibahagi ang kaalaman at kasanayan sa atin. Lalong pinatunayan ng ating paaralan sa tulong ng ating punong guro, PSTS, mga dulog guro, mga guro at syempre ng ating mga magulang. Ang hindi matatawarang paghahanda, suporta, kooperasyon at paggabay sa atin sa loob ng bagong panuruang taon na ito. Marami man ang nahihirapan at tila sumuko, pero dahil sa ating pagpupursigi at pagtsatsaga,
Heto tayo ngayon, sama-sama at taas-taong na pagtagumpayan ang mga binigay ng mga gawain at pagsubok ng ating mga guro sa tulong at gabay ng ating mga magulang. Ngayong araw ng ating pagtatapos, ito ay isang patunay na ating nalampasan at kinaya ang hamong hatid ng bagong normal ng pag-aaral. Ngayon ay simula pa lamang ng panibagong kabanata ng ating pag-aaral. Mananatili nawa tayong matatag, may malawak na pag-uunawa at may tiwala sa ating Panginoon upang maging maayos at magabayan tayo sa lahat ng ating ginagawa. Lagi nating isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang lahat ng mga pangaral at paalala ng ating mga magulang at ng ating mga guro para sa mabuting kapakanan at kinabukasan. Bauin natin ang lahat ng karunungan, karanasan at masayang alaala na ibinahagi sa atin ng ating pinakamamahal na paaralang Pedro Pelaez. Lalo na ang panibago at pinatiting na pagkatuto sa loob ng bagong pamaraan ng pag-aaral dulot ng pandemya. Tunay ngang kahanga-hanga ang wagas na pagmamahal, suporta at paggabay ng mga magulang, gayon din ang pagsusumikap ng mga guro para maibahagi ang mga kaalaman at makabuluhang karanasan sa pagkakatuto sa kabila ng krisis na ito. Sa tagpong ito, ating pakinggan at damhin ang awit ng mga nagsipagtapos. Atin ding balikan ang mga paghahanda, pakikiisa at pagtugon upang mapagtagumpayan ang mga hamon ng bagong normal na klase. Ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang nang tayo'y nangarap. Sa paglipas ng oras, inuod tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na hamon. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Hindi nating mga pangarap, dalang ko sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Takdang oras na tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan, ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalang ko sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay paalam na aking
Ating tunghayan sa tagpong ito ang panunumpa ng katapatan ng mga nagsipagtapos sa pangunguna ni CJ Yael M. Solar, batang nagtapos na may karangalan. Panunumpa ng katapatan. Buong puso akong nangangako na mamahalin ang paralang aking pinagtapusan, ang paralang Pedro Pelaez. Matapat kong isasagawa ang mga dakilang mithiin nito at sisikapin kong mamuhay ng marangal upang magamit ko ng buong talino ang aking natutuhan sa paglilingkod sa dakilang lumikha sa bayan at sa aking kapwa. Ang lahat ay inaanyayahang makiisa sa pag-awit ng himno ng NCR, awit ng Maynila, himno ng DCS Maynila, at himno ng Pedro Pelaez.
sinulat sa puso't diwa ng inosat ugali ay kahanga-hanga. Ilaw na patnubay ka sa bawat bata, sulod ang ating pag-unlad ay makikita. Sa pagpapanday mo sa amin ang lubusan, pag-asa at pagsulat ay natutunan. Pagmamahal sa bayan at buong may kapal, inubog mo kami ng buong dangal. Pedro Pelaez, ating paaralan, ikaw ang tanglaw sa aming kabataan. Alay namin sa'yo ang aming tagumpay, taas mo kami magpakailanman. Pedro Pelaez, ating paaralan, ikaw ang tanglaw sa aming kabataan. Alay namin sa'yo ang aming tagumpay, taas mo kami magpakailanman. At sa tagpong ito, nagtatapos ang ating ika-43 na pagtatapos ngayong panuroang taon 2020-2021. Muli mula sa pamunuan ng Paaralang Pedro Pelaez, isang maligayang pagtatapos sa inyong lahat. Manatiling malusog at ligtas. Mabuhay ang batang Pelaez. Mabuhay ang batang Pilipino. Mabuhay ang mga batang pag-asa ng bayan.